Magandang gabi, kaibigan ko. Halika, humiga ka na. At dahan-dahang ipikit ang iyong mga mata. Huminga ka ng malalim at pakawalan ng lahat ng bigat ng maghapon. Ngayong gabi, dadalhin kita sa isang bukid kung saan ang mga yapak ay mas mahalaga kaysa sa bilis. At kung saan ang pagkakaibigan ay isang tahimik na panalangin sa lupa. Hayaan mong ang marahang kwento ng isang matanda at ng kanyang tapat na kasama ang maghatid sa iyo sa mahimbing na pagkakatulog. Sa isang sulok ng Luzon kung saan ang bukang liwayway ay hindi pa tuluyang nag-aalis ng kumot ng hamog. Umalingaw-ngaw na ang isang ingay na banyaga sa katahimikan ng bukirin. Ito ang dagundong ng mga makinang bakal. Ang halinghing ng mga traktor na walang awang sinusuyod ang malambot na putik. Ang amoy ng langis at usok ay humahalo sa halimuyak ng basang lupa. Isang tanda ng pagbabago, ng bilis, ng panahong hindi na naghihintay. Subalit sa gitna ng magulong konsyertong ito, may isang tunog na tila naliligaw. Isang himig mula sa nakaraan, isang marahan, halos bulong na kalembang. Isang maliit na kampanang nakasabit sa leeg ng isang kalabaw, tumutunog sa bawat mabagal, halos pagod ng hakbang. Ito ang ritmo ni na Lolo Andoy at ng kanyang kalabaw, si Buto. Sa kanilang dalawa, ang pagsisimula ng panahon ng pagtatanim ay hindi isang karera. Ito ay isang ritual, isang sayaw na saulado na ng kanilang mga katawan sa loob ng halos 40 taon. Si Lolo Andoy, sa kanyang edad na 70, ay tila isang puno na yumuko na sa dami ng dumaang bagyo. Payat ang kanyang katawan at ang likod ay bahagya ng hukot. Ang kanyang mga mata, bagamat may ulap na ng katandaan, ay mayroon pa ring ningning ng isang di matitinag na paninindigan tuwing haharapin niya ang bukang liwayway. Ang kanyang mga kamay, kulubot at may mga ugat na tila mapa ng ilog, ay mahigpit na nakahawak sa hawakan ng lumang ararong yari sa kahoy, isang kagamitang para sa marami ay pangmuseo na lamang. Sa kanyang tabi, si Buto ay larawan ng katapatan. Ang kanyang balat ay kulay abo na. May bahid ng puti sa paligid ng kanyang mga mata. Ang isa niyang sungay ay may pinga sa dulo. Isang peklat mula sa isang laban sa kapwa kalabaw noong kanyang kabataan. Bumabagal na ang kanyang mga hakbang at bawat pag-angat ng paa mula sa malagkit na putik ay tila isang mabigat na pasanin. Ngunit sa kanyang mga mata, mayroon pa ring hindi nagbabagong kabaitan, isang pagtitiwalang walang tanong. Sumusunod siya kung saan man magtungo ang kanyang amo at nagpapahinga lamang kapag ang matanda ay humihinto na rin. Ang kampana sa kanyang leeg ay hindi palamuti. Ito ang kanilang musika, ang kanilang paraan ng pag-uusap sa katahimikan. O, Buto, bulong ng matanda. Ang kanyang tinig ay kasing hinahon ng ambon. Hinaplos niya ang magaspang na likod ng kalabaw. Isang kilos na libu-libong beses na niyang ginawa. Ito na ang huli nating pagtatanim, kaibigan. Pagkatapos nito, makakapahinga ka na ng tuluyan. Hay naku, isang buong buhay din tayong naglakad ng magkasama sa putikang ito. Tumingala si Buto at ang malumanay na tunog ng kampana ay tila isang sagot. Walang salita, ngunit puno ng pag-unawa. Sa paligid nila, ang mga bukid ay abala. Ang mga nakababatang magsasaka, sakay ng kanilang mga modernong kagamitan, ay mabilis na nakatatapos ng kanilang mga linang. Ang mga araro nilang bakal ay malalalim ang ukit sa lupa. Nagiiwan ng mga linyang perpekto at diretsyo. Minsan, napapatingin sila sa gawin ni na Lolo Andoy. May halong paghanga at awa sa kanilang mga mata.
para sa kanila. Ang matanda at ang kanyang kalabaw ay isang relikyaya, isang magandang tanawin na paalala ng nakalipas, ngunit hindi na praktikal sa kasalukuyan. Isang grupo ng mga bata na naglalaro sa pilapil ang lumapit. Ang kanilang mga paa ay putikan, ang kanilang mga tawa ay masigla. Sila ang mga suki ni Lolo Andoy, ang mga tagapakinig sa kanyang mga kwento tuwing hapon. Lolo Andoy sigaw ng isang paslit na nagngangalang Baste. "Bakit po hindi pa kayo tumitigil?" sabi po ni tatay. "Dapat daw po ay nagpapahinga na lang kayo sa bahay." Ngumiti ang matanda. Isang mangiting nagpakita sa mga guhit sa kanyang mukha. Tumingin siya sa malawak na linang sa kanyang harapan na tila may nakikitang higit pa sa putik at tubig. "Dahil may isa pa akong butil na kailangang itanim, Baste. May isang kapirasong lupa pa akong hindi nababayaran." Kumunot ang noo ng mga bata. Hindi lubos na maunawaan ang malalim na kahulugan sa likod ng mga salita ng matanda. Para sa kanila, ang bukid ay lugar ng paglalaro at trabaho. Para kay Lolo Andoy, ito ay isang sagradong lugar ng mga pangako. Ito ang lupang bumuhay sa kanyang pamilya, ang lupang pinaglibingan ng kanyang mga pangarap at pag-asa. Dito niya unang dinala ang kanyang yumaong asawa para mamasyal. Dito niya tinuruan ang kanyang mga anak kung paano magpatubo ng buhay mula sa lupa. At dito, sa bawat hibla ng palay na kanyang itinanim, ay may utang na loob siyang nararamdaman, isang utang na hindi kayang bayaran ng pera, kundi ng pawis at katapatan. Hanggang sa huling sandali, nagpatuloy sila sa pag-aararo. Ang bawat hakbang ni Buto ay maingat. Ang bawat pagtulak ni Lolo Andoy sa araro ay may bigat ng kanyang buong lakas. Ang linya na kanilang nililikha ay hindi kasing diretso ng sa mga makina, ngunit ito ay may puso. Bawat pulgada ng lupang kanilang binubungkal ay may kasamang alaala. Naaalala ng matanda ang mga araw na malakas pa siya, kung paano niya kayang buhatin ang isang sakong palay ng mag-isa. Naaalala niya ang mga bagyo, kung saan sila ni Buto ay magkasamang lumusong sa baha. Hindi iniiwan ang bukid hanggang sa matiyak na ligtas ang mga pananim. Samantala, ang ibang mga taga na yun ay nagbubulungan. Grabe pari, si Lolo Andoy talaga. Hindi na mapigilan, sabi ng isang magsasaka habang nagpapahinga sa tabi ng kanyang traktor. Dapat sana'y inin-enjoy na lang niya ang buhay. Anong mapapala niya sa pagpapagod na yan? Hayaan mo na. Sagot ng kanyang kasama. Iyan ang kaligayahan niya. Siguro, para sa kanya, ang paghinto ay parang paghihintay na lang sa katapusan. Hindi nila naiintindihan. Para kay Lolo Andoy, hindi ito pagpapagod. Ito ay pagpapasalamat. Hindi niya nilalabanan ang pag-usad ng panahon. Sa halip, ginagalang niya ang isang ugnayang mas matanda pa kaysa sa mga makinang iyon. Ang samahan nila ni Buto ay hindi nasusukat sa bilis o sa dami ng ani. Ito ay nasusukat sa dami ng bukang liwayway na kanilang pinagsaluhan, sa dami ng ulan na kanilang tiniis ng magkasama, at sa tahimik na pangako na hindi nila iiwan ang isa't isa hanggang sa matapos ang huling gawain. Habang papalubog ang araw, ang kalangitan ay nagkulay kahil at lila. Ang ingay ng mga makina ay unti-unti nang humihina. Papalitan ng huni ng mga kuliglig. Ngunit ang marahang kalimbang ng kampana ni Buto ay naririnig pa rin. Isang matatag na pulso sa papalapit na gabi. Isang linya pa. Isang hakbang pa. Para sa kanila, hindi pa tapos ang araw. Nagsisimula pa lang ang kanilang huling paglalakbay.
Ang lupa, nabasa sa pawis at tubig, ay tahimik na nagmamasid, tila isang saksing nakakaunawa sa debosyon ng dalawang nilalang na ito, ang huling tagapag-araro at ang kanyang tapat na kalabaw na nagsusulat ng kanilang huling kabanata sa ibabaw ng kanyang balat. Ang simoy ng hangin ay nagdadala ng kanilang kwento sa bawat dampasan na yun. Isang kwentong hindi tungkol sa pag-ani ng palay, kundi sa pag-ani ng isang habambuhay na pagkakaibigan. Ang bawat umaga ay nagsisimula sa parehong paraan, sa isang ritual na mas matanda pa sa karamihan ng mga puno sa kanilang nayon. Bago pa man tumilaok ang mga tandang, sa oras na ang dilim ay mayroon pang hawig sa kulay ube. Gising na si Lolo Andoy. Hindi siya nangangailangan ng alarmas. Ang pintig ng kanyang pusong sabik nang bumalik sa bukid ang gumigising sa kanya. Dahan-dahan siyang babangon, aalalayan ang nananakit na likod at lalabas ng kanyang maliit na kubo. Sa ilalim ng puno ng saging, naghihintay na si Buto. Ang kanyang hininga ay lumilikha ng mumunting ulap sa malamig na hangin. Isang marahang tapik sa tagiliran at iyon na ang hudyat. Magkasabay silang lalakad patungo sa linang. Ang kalimbang ng kampana ni Buto ang tanging musika sa natutulog pang daigdig. Ang kanilang pag-aararo ay isang sayaw ng pasensya. Ang bawat hakbang ay sinusukat. Ang bawat pagtulak ay may tamang diin. Habang ang mga modernong traktor ay humahagibis at nagiiwan ng malalalim at perpektong mga tudling sa isang iglap, ang sa kanila ay dahan-dahan. Ang araro ni Lolo Andoy ay gumuguhit ng linyang hindi man perpektong diretsyo, ngunit may kaluluwa. Ito ay isang linyang isinulat ng mga kamay na nakakaalam ng bawat pulgada ng lupang iyon. Isang linyang sinundan ng mga paang naging saksi sa paglipas ng di mabilang na panahon. Sa kanilang pagtatrabaho, ang katahimikan ay puno ng kahulugan. Isang bahagyang paghila sa lubid. At alam na ni Buto na kailangang lumiko. Isang buntong hininga mula sa matanda. At babagalan ni Buto ang kanyang lakad. Tila nauunawaan ang pagod ng kanyang kasama sa ilalim ng tirik na sikat ng araw, habang ang pawis ay bumabasa sa kanyang manipis na damit. Hindi maiwasan ni Lolo Andoy na balikan ang mga anino ng kahapon. Minsan, sa gitna ng nakapapasong init, tila naririnig niya ang malambing na tinig ng kanyang yumaong asawa, si Elena. Napapapikit siya at halos makita niya itong muli si Elena, na may dalang isang bayong na naglalaman ng kanin, inihaw na isda, at isang bumbong ng malamig na tubig. Maingat itong maglalakad sa makitid na pilapil. Ang kanyang ngiti ay mas maningning pa kaysa sa araw. "Andoy, magpahinga ka muna," sasabihin nito. "Baka matunaw ka sa init." Uupo sila sa ilalim ng isang puno ng mangga. Magsasalo sa simpleng pananghalian at ang bukid ay magiging paraiso. Ngayon, ang puno ay nandoon pa rin, ngunit ang lilim nito ay may kasamang lungkot. Hay nako! Ang mga alaala ay parang mga multo hindi mo nakikita, pero ramdam na ramdam mo habang lalong lumalalim ang kanilang pag-aararo. Ang putik ay kumakapit sa kanilang mga binti, mabigat at malagkit. Naalala niya ang isang malakas na bagyo. Maraming taon na ang nakalipas. Ang hangin ay sumisipol na parang demonyo, at ang ulan ay walang tigil. Ginagawang isang malawak na lawa ang kanilang mga bukirin. Marami sa mga taga na iyon ang sumuko na, nanatili sa kanilang mga bahay, at ipinagdasal na lamang ang kanilang mga pananim. Ngunit hindi si Lolo Andoy, kasama si Buto. Lumusong sila sa hanggang tuhod na baha. Magdamag silang nagtrabaho. Itinatali ang mga puno ng saging. Sinusubukang ilihis ang agos ng tubig
papalayo sa mga batang palay. Si Buto, sa gitna ng nakabibinging dagundong ng kulog, ay hindi natinag. Ang kanyang lakas ang naging sandigan ng matanda. Magkasama nilang hinarap ang bagsik ng kalikasan at magkasama rin nilang nasaksihan ang pagsikat ng araw kinaumagahan sa isang bukid na wasak ngunit hindi nagapi. Napatingin si Lolo Andoy sa pingas na sungay ni Buto, isang peklat na nagpapaalala sa kanya ng isa pang kwento. Noong mas bata pa si Buto, mayabang ito at mapusok. Minsan, nakipagsukatan ito ng lakas sa isang mas malaking kalabaw. Umuwi si Buto na duguan. Ang isang sungay ay halos matanggal. Grabe pare, ang awa na naramdaman noon ni Lolo Andoy, hindi niya ito pinarusahan. Sa halip, sa loob ng maraming araw, personal niya itong ginamot. Ginamitan niya ito ng mga halamang gamot, pinupunasan ng sugat, at kinakausap na parang isang anak. Pasensya ka na, kaibigan. Bulong niya noon habang nakahiga ang kalabaw. Lahat tayo ay nagkakamali. Ang pangyayaring iyon ang nagpatibay sa kanilang ugnayan, isang ugnayan na hindi na lang amo at alaga, kundi dalawang kaluluwang nagdadamayan, ngunit ang katawan ay may hangganan. Isang tanghaling tapat. Ang init ay tila isang nagbabagang bakal na idinampi sa buong paligid. Ang hangin ay hindi gumagalaw. Naramdaman ni Lolo Andoy ang isang kakaibang pagkahilo. Ang kanyang paningin ay nagsimulang manlabo at ang mga tunog sa paligid ang huni ng mga insekto. Ang layong dagundong ng traktor ay tila humihina at lumalayo. Ang kanyang mga kamay, na kanina'y mahigpit na nakakapit sa araro, ay biglang nanghina. Ang araro ay bumitaw. Nawalan siya ng balanse at sa isang mabagal na kilos, bumagsak siya sa malambot at basang putik. Ang huli niyang nakita ay ang asul na langit bago siya nilamon ng dilim. Agad na huminto si Buto. Ang kampana sa kanyang leeg ay natahimik. Hindi siya gumalaw. Hindi siya naghanap ng damo para kainin. Hindi siya umalis sa kanyang kinatatayuan. Yumuko siya ng bahagya at tiningnan ang kanyang amo na nakahandusay sa lupa. Doon, sa gitna ng malawak na bukirin, siya ay naging isang bantayog ng paghihintay, isang tahimik at di gumagalaw na tagabantay. Ang kanyang malaking katawan ay nagsilbing lilim para sa walang malay na matanda. Proteksyon mula sa walang awang sikat ng araw, isang nakababatang magsasaka, si Karding, na nagmamaneho ng kanyang traktor sa kalapit na linang. Ang nakapansin sa hindi pangkaraniwang tanawin ang kalabaw na hindi gumagalaw sa gitna ng bukid. Pinatay niya ang makina ng kanyang sasakyan. Ang biglaang katahimikan ang nagbigay diin sa kakaibang eksena. Hala ka dyan, bulong niya sa sarili. Mabilis siyang bumaba at tumakbo palapit. Nang makita niya si Lolo Andoy, natarantas siya. Tumakbo siya pabalik, kinuha ang kanyang lalagyan ng tubig at dali-daling binasa ang mukha ng matanda. Ilang sandali pa, isa pang magsasaka ang dumating. Nagtulungan silang buhatin ang magaan na katawan ni Lolo Andoy at maingat na inuwi sa kubo nito. Ang balita ay mabilis na kumalat sa nayon. Kawawa naman si Lolo Andoy, sabi ng marami. Panahon na talaga para siya magpahinga. Inasahan ng lahat na mananatili na siya sa bahay, magpapagaling, at sa wakas ay isusuko na ang kanyang huling pagtatanim. Ngunit hindi nila kilala ang tibay ng puso ni Lolo Andoy. Kinaumagahan, bago pa man muling mamuo ang hamog, isang pamilyar na anino ang muling lumitaw sa gilid ng bukirin. Si Lolo Andoy, dahan-dahang naglalakad. Ang kanyang mga hakbang ay mabagal, ngunit puno ng panibagong determinasyon. At doon,
Sa mismong lugar kung saan niya ito iniwan, naghihintay si Buto. Itinaas ng kalabaw ang kanyang ulo at ang kampana ay nagbigay ng isang marahan. Nagagalak na kalimbang. Walang salitang namagitan. Tumingin lamang sila sa isa't isa. Hinawakan ni Lolo Andoy ang lubid, kinuha ang araro, at sa isang hiningang malalim, nagpatuloy sila. Ipinagpatuloy nila ang linyang naputol kahapon na para bang walang nangyari. Ang buong na yun na nagmamasid mula sa malayo ay napuno ng tahimik na paghanga. Hindi na ito tungkol sa katigasan ng ulo. Ito ay tungkol sa isang uri ng katapatan na mas malakas pa kaysa sa pagod, mas matibay pa kaysa sa katandaan, at mas malalim pa kaysa sa putik na kanilang nilalakaran. Ang mga sumunod na araw ay nagpatuloy sa isang bagong ritmo. Ang dating tingin ng awa mula sa mga kapwa magsasaka ay napalitan ng isang tahimik na paggalang. Tuwing umaga, may isang bumbong ng tubig na nakalagay sa dulo ng pilapil na malapit sa kanilang linang. Minsan, may nakabalot na pananghalian na nakasabit sa isang sanga ng puno. Walang umaamin kung sino ang nagiiwan. Ngunit alam ni Lolo Andoy na ito ay isang paraan ng pagpapakita ng suporta ng komunidad. Hindi na nila siya tinitingnan bilang isang matandang matigas ang ulo, kundi bilang isang bantayog ng isang panahong lumipas, isang buhay na testamento sa katatagan at katapatan. Siya at si Buto ay nagpatuloy. Ang kanilang mga anino ay humahaba sa umaga at umiikli sa kakatanghalian. Malapit na nilang matapos ang kanilang bahagi ng bukid, ang mga tudling na kanilang nilikha, bagamat hindi kasing perpekto ng sa makina, ay may sariling ganda. Ang mga ito ay tila mga guhit ng palad ng isang matanda. Bawat kurbada at bawat dikasakdalan ay nagsasalaysay ng isang kwento. Ang kalimbang ng kampana ni Buto ay naging isang pamilyar na himig sa buong nayon. Isang paalala na mayroon pang isang uri ng lakas na hindi nasusukat ng kabayo poder, kundi ng tibok ng puso. Ngunit ang kalikasan ay may sariling kalooban. Isang hapon, ang kalangitan ay nagsimulang magbago ng kulay. Ang dating maningning na asul ay napalitan ng isang madilim na kulay abo na may halong maruming dilaw sa kanluran. Ang hangin ay biglang tumigil na lumikha ng isang nakabibinging katahimikan. Ang mga ibon ay nagmamadaling lumipad pabalik sa kanilang mga pugad. Ang mga dahon ng saging ay hindi man lang gumagalaw. May parating. Isang malakas na unos. Mukhang uulan ng malakas. Andoy. Sigaw ng isang kapitbahay na nagmamadaling isilong ang kanyang mga sinampay. Umuwi na kayo. Tumingala si Lolo Andoy sa kalangitan. Inamoy niya ang hangin. Alam niya ang ibig sabihin ng mga senyales na ito. Nakita na niya ito ng hindi mabilang na beses. Ngunit nang tumingin siya sa lupa, nakita niya ang huling bahagi ng linang na kailangan pa nilang tapusin. Napakaliit na lang. Napakalapit na nila sa dulo. At pagkatapos, bumuhos ito. Hindi isang ambon, hindi isang ordinaryong ulan. Ito ay isang bugso. Isang pagbuhos na tila binuksan ang kalangitan. Ang mga patak ay malalaki at mabibigat. Humahampas sa lupa na may lakas na lumilikha ng maliliit na bunganga. Sa isang iglap, ang mga pilapil ay naging maliliit na ilog at ang bukid ay naging isang kumunoy ng putik. Ang ingay ay nakabibingi isang dagundong na lumalamon sa lahat ng iba pang tunog. Ang mga magsasaka ay kumaripas ng takbo. Ang mga makina ay huminto at iniwanan. Ang mga bintana ng mga kubo ay isinara. Sa loob ng ilang minuto, ang buong nayon ay tila isang multong bayan
Maliban sa dalawang nilalang na nanatili sa gitna ng nagngangalit na bukid, si Lolo Andoy at si Buto, isa na lang. Buto isang bahagi na lang. Sigaw ng matanda. Ang kanyang tinig ay halos hindi marinig sa lakas ng ulan. Ang desisyon niyang magpatuloy ay hindi kabaliwan. Ito ay isang uri ng desperasyon. Sa kanyang isipan, nararamdaman niya ang pagtakbo ng oras. Nararamdaman niya ang bawat sakit sa kanyang kasu-kasuan, ang bawat pagod sa kanyang mga buto. Alam niyang ito na ang kanilang huling pagkakataon. Kung hihinto sila na ngayon, baka hindi na sila makabalik bukas. Ang pangako sa lupa, ang pangako kay Buto, ay kailangang matupad ngayon. Ang kanilang pagpapatuloy ay naging isang epikong pakikibaka. Ang ulan ay latigo sa likod ni Lolo Andoy. Malamig at walang awa. Ang kanyang paningin ay malabo dahil sa tubig na dumadaloy sa kanyang mukha. Ang putik ay mas malagkit at mas malalim kaysa dati. Bawat hakbang ay tila hinihila siya pababa. Sinusubukang kunin ang natitira niyang lakas. Ilang beses siyang nadulas, ngunit bago pa man siya tuluyang bumagsak, makakahanap siya ng panibagong lakas para itayo ang sarili sa kanyang harapan. Si Buto ay isang larawan ng dalisay na pagsisikap. Ang kanyang mga kalamnan ay naninikip sa bawat paghila. Ang kanyang mga paa ay lumulubog ng malalim sa putik, ngunit patuloy siyang humahakbang pasulong. Ang kanyang buong katawan ay nanginginig sa hirap. Ang kanyang paghinga ay mabigat at malalim. Hindi siya umangal, hindi siya tumigil. Ang kanyang mga mata ay nakapako sa likod ng kanyang amo. Isang di natitinag na parola ng katapatan sa gitna ng bagyo. Hinihila niya ang araro na may lakas na hindi na nagmumula sa kanyang katawan, kundi sa kanyang kaluluwa, isang lakas na pinanday ng 40 taon ng pag-ibig at paglilingkod. Grabe pare, ang tanawin ay kapwa nakatatakot at kahanga-hanga. Isang matanda at isang kalabaw laban sa bagsik ng kalikasan, nang sa wakas ay narating nila ang dulo ng huling tudling. Ang lakas ng ulan ay nagsimula ng humina, na parabang ang langit mismo ay napagod na sa panunood sa kanilang pakikibaka. Basang-basa, nababalot ng putik mula ulo hanggang paa, at pagod na pagod. Tumayo sila sa gitna ng bukid. Tumingin si Lolo Andoy sa kanilang natapos na trabaho. Ang mga linya ay baluktot at magulo, ngunit para sa kanya, ito ang pinakamagandang tanawin sa buong mundo. Tapos na tayo, kaibigan. Pulong ni Lolo Andoy. Ang kanyang tinig ay garalgal sa pagod. Hinaplos niya ang basang leeg ni Buto. Umuwi na tayo. Ang kanilang paglalakad pabalik ay mas mabagal kaysa dati. Bawat hakbang ay isang pagsubok. Si Lolo Andoy ay halos hindi na makatayo. Umaasa sa katawan ni Buto para sa suporta. Si Buto naman ay halatang pagod na rin. Ang kanyang mga hakbang ay mabigat at hirap. Pagdating nila sa silong ng puno ng saging, sa kanilang munting pahingahan, si Buto ay biglang bumagsak. Hindi isang dahan-dahang paghiga, isang pagbagsak. Ang kanyang malaking katawan ay tumama sa lupa na may kasamang malakas na kalabog. Nataranta si Lolo Andoy. Lumuhod siya sa tabi ng kanyang kaibigan. Nanghinginig ang buong katawan ni Buto, at ang kanyang paghinga ay mababaw at mabilis. Ang kanyang mga mata ay halos nakapikit na. Ang napakalaking pagsisikap sa gitna ng ulan ay sumingil na sa kanyang matandang katawan. Magdamag, hindi umalis si Lolo Andoy sa tabi ni Buto. Ang bagyo ay tuluyan nang lumipas, na pinalitan ng isang tahimik na gabi
na puno ng tunog ng tumutulong tubig mula sa mga dahon. Kumuha siya ng mga lumang sako para ikumot sa nanginginig na kalabaw. Kumuha siya ng basang tela at paulit-ulit na pinunasan ang mukha nito. Habang ginagawa niya ito, walang tigil siyang bumubulong. Ang kanyang mga salita ay isang halo ng panalangin at pangako. Huwag kang bibitaw, kaibigan. Sabi niya, ang kanyang tinig ay basag. Isang hanay na lang ang natitira, buto. Iyong huling-huli na lang para sa pag-ani. Pagkatapos noon, pangako, hindi ka na magtatrabaho. Magpapahinga ka na lang. Huwag mo akong iiwan ngayon. Isang hanay na lang. Isa na lang. Sa dilim ng gabi. Sa ilalim ng mga puno ng saging. Isang matandang lalaki ang nagbabantay sa kanyang may sakit na kasama. Ang kanyang mga luha ay tahimik na humahalo sa natirang ulan sa balat ng hayop. Ang kampana sa leeg ni Buto ay nanatiling tahimik. At sa bawat mababaw na paghinga ng kalabaw, ang puso ni Lolo Andoy ay lalong naninikip. Ang kanilang huling pagtatanim ay tapos na. Ngunit ang pinakamabigat na pagsubok ay ngayon pa lang nagsisimula. Sumilay ang araw sa isang daigdig na hinugasan ng ulan. Ang bawat dahon ay kumikinang. Ang bawat patak ng hamog ay tila isang maliit na hiyas. Ngunit para kay Lolo Andoy, na magdamag na nagbantay, ang ganda ng umaga ay may bahid ng pangamba. Nakaluhod pa rin siya sa tabi ni Buto. Ang kanyang kamay ay nakapatong sa malapad na ulo ng kalabaw. Si Buto ay humihinga pa, ngunit bawat paghinga ay mababaw. Isang mahinang paalala ng buhay na unti-unting nangihina. Ang puso ng matanda ay tila isang lupang bitak-bitak sa tagtuyot na isa katuparan nila ang pag-aararo. Ngunit sa anong halaga, habang ang liwanag ay kumakalat sa nayon, isa-isang nagbukasan ang mga pinto at bintana. Ngunit sa umagang ito, hindi na lamang sila sumilip. Dahan-dahan, ang mga taga nayon ay nagsimulang maglakad patungo sa kubo ni Lolo Andoy. Una ay si Carding, ang binatang magsasaka na may dalang isang mangkok ng mainit na lugaw. Sumunod ang asawa nito. May bitbit na mga tuyong dahon ng bayabas, isang tradisyonal na gamot para sa lagnat ng mga hayop. Pagkatapos ay dumating ang iba pa mga matatanda, mga bata, mga kapwa magsasaka. Hindi sila maingay. Wala silang dalang mga tanong o payo. Ang dala nila ay ang kanilang tahimik na presensya, isang pader ng suportang itinayo sa paligid ng nagdadalamhating matanda. Bumuo sila ng isang bilog sa di kalayuan. Mga aninong nagbibigay dangal sa isang pribadong pagluluksa. Napaluha si Lolo Andoy, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa pasasalamat. Sa loob ng maraming taon, naramdaman niyang sila na lang ni Buto ang natitira sa isang lumang mundo. Ngayon, napagtanto niya na hindi pala sila nag-iisa. Ang kanilang paglalakbay ay naging paglalakbay na rin ng buong komunidad. Salamat. Bulong niya sa hangin, sapat lang para marinig ng mga pinakamalapit sa kanya. Tumingin siya sa malawak na bukid na kanilang inararo. Handa na ito para sa mga punla. Ngunit nang tumingin siya sa nakahigang si Buto, gumuho ang kanyang pag-asa. Ang pangako niya sa kalabaw, ang huling hanay ay tila isang bituin na imposibleng abutin. Paano ko tatapusin? Sabi niya kay Carding. Ang kanyang tinig ay basag. Hindi na niya kaya. Hindi ko siya pipilitin. Hindi na kailangan. Lolo. Sagot ni Carding. Ang kanyang boses ay puno ng paggalang. Sobra-sobra na po ang nagawa ninyo sa mga sandaling iyon. Tila may narinig si Buto.
Isang bagay na higit pa sa mga salita marahil ay ang bigat sa puso ng kanyang amo o ang pinagsama-samang pag-aalala ng mga taong nakapaligid sa kanila. Gumalaw ang kanyang mga tainga. Pagkatapos, sa isang kilos na nagmula sa kaibuturan ng kanyang katapatan, sinubukan niyang tumayo. Unang subok, nabigo siya at isang mahinang ungol ang kumawala sa kanya. Ngunit sinubukan niya ulit. Ang kanyang mga binti sa unahan ay nanginginig na itinukod sa lupa. Pagkatapos, ang kanyang mga binti sa likuran. Ang buong katawan niya ay nanginginig sa hirap. Ang mga tao ay napahinga ng malalim. Lahat ay tahimik na nagdarasal. Lumapit si Lolo Andoy at hinaplos ang kanyang leeg. "Huwag na, kaibigan," bulong niya. "Magpahinga ka na." Ngunit si Buto, sa huling pagkakataon, ay hindi sumunod. Sa isang huling, malakas na pagtulak, nagawa niyang tumayo. Nanginginig siya at hindi matatag, ngunit nakatayo siya. Itinaas niya ang kanyang ulo at tumingin sa bukid. Pagkatapos ay sa kanyang amo. Ang kanyang mga mata, bagamat pagod, ay nagsasabing, "Kaya ko pa." Para sa iyo, isang kolektibong buntong hininga ng pagkamangha ang narinig mula sa mga tao. Ang sandaling iyon ay hindi isang himala ng pisikal na lakas, kundi isang himala ng pag-ibig na uunawaan na ngayon ng lahat. Mayroon pang isang bagay na kailangang gawin. Hindi ito pagtatrabaho. Ito ay isang seremonya. Isang pagtatapos. Dahan-dahan, nagsimula silang maglakad. Hindi patungo sa gitna ng bukid. Patungo lamang sa gilid nito. Sa huling hanay na kanilang inararo. Hindi na kailangang magtanim. Ang paglalakad mismo ang huling ritual. Si Lolo Andoy ay naglalakad sa tabi ni Buto. Ang isang kamay ay nakahawak sa lubid. Ang isa ay nakahaplos sa kanyang likod. Walang araro. Walang pasanin. Sila lang dalawa. Naglalakad ng magkatabi. Sa kanilang likuran, sa isang maayos na distansya, ang buong nayon ay sumunod. Isang prosesyon to ng mga tahimik na saksi. Walang nag-uusap. Ang tanging maririnig ay ang marahang tunog ng kanilang mga paa sa malambot na lupa at ang napakahinang kalansing ng kampana ni Buto. Isang halos hindi marinig na bulong. Para sa mga taga na yun, hindi na ito tungkol sa palay o sa ani. Ito ay tungkol sa panunood ng isang pangakong tinutupad hanggang sa kahuli-hulihang sandali. Ito ay tungkol sa pagbibigay pugay sa isang pagkakaibigang mas matibay pa sa bakal at mas pangmatagalan pa kaysa sa panahon. Ito ay ang kanilang paraan ng pagsasabing, "Nakita namin kayo. Naunawaan namin kayo. Hindi namin kayo malilimutan." Nang marating nila ang dulo ng huling hanay, sa ilalim ng isang matandang puno ng akasya na nagsilbing hangganan ng bukid, huminto sila. Humarap si Lolo Andoy kay Buto. Tinitigan niya ang mga mata ng kanyang kaibigan, mga matang naging salamin ng kanyang sariling buhay sa loob ng 40 taon. Hinaplos niya ang magaspang na balat sa likod nito, mula sa leeg hanggang sa buntot. Isang huling buong paghaplos at pagkatapos, ibinulong niya ang mga salitang matagal na niyang itinatago sa kanyang puso. Mga salitang magpapalaya sa kanila pareho. "Wala nang bukid para sa atin, kaibigan," sabi niya. Ang kanyang tinig ay malinaw at payapa. "Sapat na ang ating nagawa. Tapos na. Makakapahinga ka na." Tila isang malaking bigat ang nabunot mula sa balikat ni Buto. Sumandal siya ng bahagya sa kanyang amo
at sa unang pagkakataon sa loob ng maraming oras, ang kanyang paghinga ay naging mas malalim at mas kalmado. Ang pangako ay natupad. Hindi na naghintay ang mga taga-nayon. Sa isang di nasabing kasunduan, sila ay kumilos. Si Karding at ang iba pang mga kalalakihan ay nagsimulang magkumpuni sa silungan ni Buto sa tabi ng sagingan. Naglagay sila ng mas matibay na bubong na yari sa pawid. Naglatag ng makapal at tuyong dayami sa sahig at gumawa ng isang maliit na harang para protektahan ito sa hangin. Ang mga kababaihan ay naghanda ng pagkain para kay Lolo Andoy. Tinitiyak na hindi siya mag-iisa. Ang mga sumunod na araw ay nagdala ng isang bagong uri ng kapayapaan. Hindi na pumupunta si Lolo Andoy sa bukid para magtrabaho. Ang kanyang paglalakbay ngayon ay patungo lamang sa sagingan, kung saan siya uupo sa isang maliit na bangko sa tabi ng nakahigang si Buto, na sa wakas ay nagpapahinga na. Ang mga bata sa nayon, na dati nagtatanong kung bakit hindi pa siya tumitigil, ay madalas nang dumadalaw. Hindi na sila nagtatanong. Ngayon, nakikinig na sila. Lolo, totoo po bang mas malakas pa si Buto kaysa sa bagyo? Tanong ng isang bata. Ang mga mata ay bilog sa paghanga. Ngumiti si Lolo Andoy. Mas matapat siya kaysa sa bagyo, sagot niya. At magsisimula siyang magkwento tungkol sa mga panahon ng tag-ani at tag-ulan, tungkol sa mga aral ng lupa, at tungkol sa isang kalabaw na may pusong mas malaki pa sa kanyang katawan. Si Lolo Andoy, ang huling tagapag-araro, ay naging tagapagsalaysay ng nayon. At si Buto, sa kanyang mahimbing na pamamahinga, ang kanyang pinakadakilang kwento, ang sagingan sa tabi ng kubo ni Lolo Andoy ay naging isang bagong sentro ng buhay sa nayon. Ang dating tahimik na sulok na yon na dinadaanan lamang ay naging isang dambana ng mga kwento. Bawat hapon, pagkatapos ng kani-kanilang mga gawain, ang mga bata ay nagtitipon doon. Umuupo sa tuyong lupa sa paligid ng nakahigang si Buto, si Lolo Andoy. Nakaupo sa kanyang maliit na bangkong kahoy, ay nagsasalaysay. Ang kanyang mga kwento ay hindi na lamang tungkol sa pagsasaka. Ang mga ito ay naging mga epiko ng kalikasan, mga pabula ng katapatan, at mga aral na hindi matututunan sa paaralan. Ikinuwento niya kung paano basahin ang mga ulap para malaman kung uulan, kung paano pakinggan ang hangin para maramdaman ang pagbabago ng panahon, at kung paano ang isang kalabaw ay maaaring maging mas tapat pa kaysa sa isang tao. Si Buto, sa kanyang mahimbing na pamamahinga, ay ang buhay na patunay sa bawat salita ng matanda. Ang kanyang marahan at ritmikong paghinga ang nagsisilbing musika sa kanilang mga sesyon ng pagkukwentuhan. Isang hapon, ang liwanag ay tila kakaiba. Ito ay isang liwanag na kulay ginto, malambot at mainit, na bumabalot sa lahat ng bagay na parang isang yakap. Ang hangin ay banayad, nagdadala ng amoy ng mga bulaklak ng kalatsutsi at ng bagong lutong kanin mula sa mga kalapit na bahay. Ang mga bata ay nakapaligid gaya ng dati, ngunit sa hapong ito, sila ay mas tahimik, tila nahawa sa kapayapaan ng paligid. Si Lolo Andoy ay nasa kalagitnaan ng isang kwento. Ang kanyang tinig ay mahina at halos isang bulong na lamang, at sa bawat paglubog ng araw, sabi niya, ang kanyang mga mata ay nakapikit na. Ang lupa ay nagpapasalamat. Nagpapasalamat ito sa ulan, sa araw, at sa mga paang yumapak sa kanya. Kasi naman, ang lupa, parang tao rin yan. Kapag minahal mo, mamahalin ka rin niya pabalik. Hindi na niya natapos ang kanyang sasabihin.
Ang kanyang ulo ay dahan-dahang tumagilid, sumasandal sa katawan ni Buto na para bang ito ang pinakamalambot na unan sa mundo. Ang kanyang paghinga ay humalo sa paghinga ng kanyang kaibigan. Naging isang ihip na lamang, sabay at payapa. Ang mga bata ay nagkatinginan, hindi sigurado kung dapat ba nilang gisingin ang matanda. Ngunit may isang uri ng kabanalan sa tanawin ang matandang lalaki at ang kanyang kalabaw. Magkasamang natutulog sa ilalim ng ginintuang liwanag ng hapon. Nagpasya silang hayaan na lamang sila. Dahan-dahan. Isa-isa silang tumayo at umalis. Nagiiwan ng katahimikang mas malalim pa kaysa dati. Lumipas ang hapon at dumating ang takip-silim. Ang ginintuang liwanag ay napalitan ng kulay rosas at lila. Ang mga kuliglig ay nagsimulan ng umawit sa kanilang koro. Si Karding, napapauwi na mula sa bukid, ay napansin na hindi pa umuwi si Lolo Andoy sa kubo. Karaniwan, sa mga oras na ito, nakaupo na ang matanda sa kanyang tumba-tumba. Nag-aabang sa pagdating ng mga bituin. Dahan-dahan siyang lumapit sa sagingan. Ang nakita niya ay isang larawang hinding-hindi niya malilimutan. Si Lolo Andoy at si Buto ay nasa parehong posisyon pa rin, magkasandal sa isa't isa. Ngunit mayroon ng pagbabago. Ang marahang pagtaas at pagbaba ng kanilang mga dibdib ay huminto na. Ang kampana sa leeg ni Buto ay tuluyan ng natahimik. Sa huling sandali ng kanilang mahabang paglalakbay, sabay silang umalis, na para bang isang kaluluwa lamang na nagpasyang oras, na para maglakbay patungo sa mga bukirin ng kawalang hanggan. Walang bakas ng sakit, walang tanda ng paghihirap, tanging isang malalim at ganap na kapayapaan. Hindi sumigaw si Karding. Hindi siya nataranta, tumayo lamang siya roon, habang ang mga luha ay tahimik na dumadaloy sa kanyang mga pisngi. Naintindihan niya, ito ang tamang pagtatapos. Ito ang tanging posibleng pagtatapos. Para sa isang kwentong isinulat ng katapatan, ang balita ay hindi kumalat na parang apoy. Ito ay kumalat na parang isang banayad na simoy ng hangin. Isang bulong na ipinasa mula sa isang bahay patungo sa isa pa. Walang hagulgulan, walang panaghoy. Ang dumating ay isang malalim at kolektibong katahimikan. Isang pagluluksa na mas nararamdaman kaysa naririnig. Ang nayon ay nagtipon muli, hindi para mag-usisa, kundi para magbigay galang. Sa liwanag ng mga sulo at gasera, pinagmasdan nila ang dalawang magkaibigan. Nasa kanilang huling pagtulog ay nagmistulang isang sagradong monumento. Lumipas ang mga taon. Ang buhay sa nayon ay nagpatuloy. Ang mga makina ay lalong dumami. At ang mga kabataan ay natutong magpatakbo ng mga ito. Ngunit may isang bagay na nagbago magpakailanman. Ang bukid na huling inararo nina Lolo Andoy at Buto ay hindi na muling ginalaw ng sinuman. Sa isang di nakasulat na kasunduan, ito ay naging isang sagradong lugar. Tinawag nila itong Bukid ng Dalawa. Ang Bukid ng Dalawa, hindi ito isang alaala ng kamatayan, kundi isang pagdiriwang ng isang uri ng buhay, isang buhay na inialay sa lupa at sa pagkakaibigan. At isang bagong tradisyon ang isinilang sa bawat pagsisimula ng panahon ng pagtatanim, bago pa man paandarin ang mga traktor. Ang buong nayon ay nagtitipon sa pasukan ng Bukid ng Dalawa. Doon, sa isang sanga ng puno ng akasya, isinasabit nila ang isang maliit na kampanang tanso. Hindi ito para sa ani. Hindi ito para sa kasaysayan. Ito ay para alalahanin ang isang kalabaw na hindi sumuko at ang huling magsasaka na naglakad sa kanyang tabi hanggang sa dulo.
Ang kampana ay naiiwan doon sa buong panahon ng pagtatanim. Ang kanyang marahang kalimbang na dala ng hangin ay nagsisilbing isang paalala na hindi lahat ng kadakilaan ay isinisilang sa bilis, na ang ilang mga pamana ay isinusulat ng mababagal at matatag na mga yapak na mga taong tumangging iwanan ang bagay na nagbigay sa kanila ng layunin. At higit sa lahat, isang paalala na ang pagkakaibigan ay hindi laging nangangailangan ng mga salita. Minsan, sapat na ang isang taong handang maglakad sa tabi mo, sa putik at sa ulan. At hindi ka iiwan hanggang sa marating ninyo ang huling tudling. Ang kanilang mga yapak ay matagal nang binura ng panahon. Ngunit ang kanilang kwento ay nananatiling nakaukit sa puso ng nayon, kasing lalim ng mga tudling na kanilang nilikha sa kanilang huling dakilang paglalakbay. At ngayon, kaibigan, ang kwento ay nagtatapos. Ngunit ang alaala ay nananatili. Tulad ng amoy ng basang lupa pagkatapos ng ulan, lumipas pa ang maraming taon. At ang batang si Baste na dati ay nagtatanong ay isa na ngayong ama. Isang hapon, dinala niya ang kanyang munting anak sa gilid ng bukid ng dalawa, na ngayon ay isang lunti ang parang na puno ng maliliit at ligaw na bulaklak. Itay, bakit po hindi natin tinatamnan ang bukid na ito? Tanong ng bata. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagtataka. Ngumiti si Baste, isang mangiting may bakas ng nakaraan. Kinuha niya ang isang maliit na kampanang tanso mula sa kanyang bulsa. Dahil ang lupang ito, anak, ay hindi na para sa ani. Ito ay para sa alaala. Marahan niyang sagot. Dito naglakad ang isang matandang may pusong mas malawak pa sa kanyang bukirin. At ang kanyang kalabaw na ang katapat ay hindi matutumbasan ng anumang yaman. Magkasama nilang isinabit ang kampana sa poste, sa tabi ng mga luma, at kinalawang ng kampana mula sa mga nagdaang taon. Sa sandaling iyon, umihip ang isang banayad na hangin, at ang mga kampana luma at bago ay sabay-sabay na tumunog. Isang marahan, matamis, at payapang kalimbang na tila isang bulong mula sa kawalan. Napapikit si Baste, at sa isang saglit, naramdaman niya sila. Hindi isang multo, kundi isang mainit na presensya. Ang kapayapaan ni Lolo Andoy, ang tahimik na lakas ni Buto. Ang kanilang kwento ay hindi natapos sa kanilang pagpanaw. Ito ay patuloy na nabubuhay sa bawat ihip ng hangin, sa bawat tunog ng kampana, at sa puso ng bawat batang natututong ang pag-ibig at katapatan ang pinakadakilang ani sa lahat. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Naway ang kapayapaan ng kanilang kwento ay manatili sa iyong puso. Magkita tayong muli sa susunod na pagkukwento. Magandang gabi.